Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang turnover ng 141 excavators para sa National Irrigation Administration o NIA nitong Miyerkules sa Subic Bay Freeport Zone. Ayon sa Pangulo, ang naturang mga excavators ay ipapamahagi sa 17 regions sa Luzon, Visayas at Mindanao. Itong unang bahagi ng 3-year refleeting program ng ahensya mula sa taong 2023 hanggang 2025 na nagkakahalaga ng 2,588,988,198 pesos. Sinabi pa ng Pangulo sa kanyang talumpati, ito'y patunay na pagtupad sa pangakong paunlarin at gamitin ang mga lupain sa bansa. Hinimok ni Marcos ang National Irrigation Administration na dapat i-maximize ang buong potensyal ng mga naturang kagamitan upang matulungan ang mga magsasaka na mapataas ang kanilang ani at kita. A commitment that we embrace and that we take very seriously to ensure the productive and efficient use of our agricultural lands. It is imperative that we continue restoring and maintaining our irrigation systems. Inaasahan din na makakatulong ito na maabot ang kasapatan ng pagkain ng mamamayan sa pamamagitan ng mas pagiging produktibo at mahusay na paggamit ng lupang pang-agrikultura. Dagdag pa niya na kinakailangan mapanumbalik at maintenance ng mga sistema ng irigasyon. Ito din ang paghahanda sa darating na El Nino upang magkaroon ng sapat na patubig ang mga magsasaka. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo. K5 News FM.